Okay, Team Labs, nandito na ako sa library. Okay, Team Labs, tapos na ako doon sa first shoot. Hindi lang ako naka-document ng maayos. Alam mo naman, pag may trabaho, kailangan focus sa trabaho, hindi focus sa vlog. So, pasensya Team Labs na wala talaga akong makuha yung mga sobrang behind the scenes. Pero, at least, nakita nyo, at least konti, kung anong mga ginagawa ko. Then, ngayon, nandito ako sa 7-Eleven. Yan. Kasi papunta ako sa next shoot, pero kakain lang ako ng konti. Bili lang ako ng coffee, then sandwich, then yan. Okay, Team Labs, pasok muna ako. Saan ba yung mask ko? Ito yung mask. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spent my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip. Okay, ready na to eat, Team Labs. Eat lang tayo ng konti, then dun punta na tayo sa next stop or next work. Okay, Team Labs, yun na yun, sandwich, tubig, coffee, banana. Ito, Team Labs, worth $9. Yeah, pricey siya pero yun na yun. Okay. Okay, Team Labs, tapos na kumain at nandito na ako sa STRATFIELD. Yeah, kung saan ako kahapon. Tingnan nyo. So yan. By the way, Team Labs, dito pala, Team Labs, malapit siya sa train station, or parang, yeah, yung train dito dumadaan. Yan. So, tingnan nyo ha. Parang ngayon walang train. So, let's wait. Let's wait. Hinihintay ko pa yung mga kasama ko, yung mag-install. So ngayon wala pa sila kasi umuna lang ako para at least makakain ako. After dito sa STRATFIELD, punta kami sa St. George na TAFE. Yeah. At saka malayo siya konti dito, mga 30 minutes drive. Then pauwi mga 45 minutes drive. So yun, Team Labs. Ito yung train, Team Labs. Ewan ko kung makita ba, or ewan ko kung makita nyo, pero yun. Anyway, Team Labs, balik tayo sa kotse. Hintayin lang natin muna yung mga kasama ko dumating. Okay. Team Labs, so I'm here outside. So nandun pa sila. Ayun. Doon. Hinintay ko lang na matapos yung setup doon para at least maka-take ako ng photo sa doon. Yeah. Then after dito punta na kami sa St. George, which is another 32 minutes drive. And from doon papunta sa bahay namin mga 45 minutes. Kasi dito, kung saan ako ngayon, mga ano lang to dito, 15 minutes drive pa uwi. So next, palayo, then pa uwi. So later, baka pupunta kami or mag-attend kami sa birthday ni Pat, which is ito, si Pat.
Pero hindi pa kami sure. Depende kung anong oras ako matapos. Then, kung kaya pa ba sa powers ko. Kasi may shoot ako bukas around 11 a.m. pa naman. Pero, yun. Tingnan lang natin. Kasi yung birthday celebration nasa city kasi. Then, kung after dito, dun, yung St. George kasi pauwi, 45 minutes. Then, from bahay to birthday ni Pat, kung saan mag-celebrate si Pat sa birthday niya, another 30 minutes. So, yun. Masyado siyang malayo lang konti. Anyway, tingnan lang natin, Team Labs. So, yeah. Waiting. Okay, Team Labs. Nandito na ako sa location. Pero, yung kotse ko, na-park ako sa ibang area. Ewan ko bakit ako dinala doon ni Apple Maps. But yeah, transfer ko yung parking ko dito, somewhere dito or doon. But ito yung lugar, Team Labs. Ha! Woo! Ito, Team Labs. Yan, nandito na ako sa parang main road. But yeah, kasi parang ibang area yung ibang area ako dinala ni Apple Maps. Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, Ito, Team Labs, yung St. George Private Hospital. be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Pero yung pinuntahan ko is St. George TAFE. Yeah, school siya. Okay, Team Labs, nakabalik na ako dito sa school. Nandito na yung kotse. At ito yung school. So, yun. At, yes. Back to work, Team Labs. Okay, Team Labs, nandito na ako sa bahay. So, yun, Team Labs. May shoot tayo bukas. So, i-prepare yung mga kailangan i-prepare. So, ito, Team Labs, nag-charge ako. Charge. Yan, charge. Then, may mga charge pa dito. Mga batteries. Then, yun, Team Labs, may balita ako. May inquire na bibili nito. Ito yung Atomos ko. Ninja V. Oo. Plano ko na siya, parang i-let go ko na siya. Kasi hindi ko na kailangan to na monitor/recorder. Kasi wala naman, rare lang talaga ko siya magamit itong Atomos. So yun, gusto ko na siya i-let go. So yun, may nag-inquire. Hopefully na matuloy na yun para ma-let go na to. Then, yan muna yung update. And sige, Team Lods, kain muna kami. Kasi dinner na ng oras 7. Yep, so hindi kami makapunta sa birthday ni Pat kasi yun nga, malayo din. Ang tagal ko natapos sa shoot. And yan. Ano pa i-update ko? Yan, kain muna, Team Labs. Hello, Team Labs. So, nandito na kami sa... Ano?
Crispy lobster. Yan. So, ito yung mga in-order namin, Team Labs. At, isuki namin to dito sa Newington. Ito, Team Labs, yung in-order namin. Gangjung chicken. Ano to? Gangjung. Ano? Gangjung chicken. Yan. Sweet spicy. And then, Team Labs, may free pa na tea si Celeste. Oh. Lagi kaming may free dito pag kumakain dahil kay baby. Kasi naging friend na namin yung may-ari. So ngayon, binigyan naman niya ako ng tea. Ito. Yan, Team Labs. So, yan, kain muna kami, Team Labs, before uwi sa bahay. Okay, see you.